by the hand and help me face the rising sun. Padi, kuyang sayang ka man ngunyan. Gabayan mo na lang ang pamilya mo. Tapos gabayan mo kami magbubarkada. Sayang. Sayang, mayo ka na. Di na kita mairabang pag may renuman. Kauragan mo, di ka man nag-aambag sa renuman. Renuman. Mura akong kapatid magpulutan, akala mo. Hindi, makakagod ka pang maluto. Pag maka, hindam, kauyamon ka pa di sa tulang. Tian man, maambag naman ko pa di. Sorry pa, ngunya natigbak na ako ha. Sa kakamaambag. Ano nga rin naman pa di. Naglaga man lang pati dyan abuloy. Naglaga man lang abuloy dyan ha. Dahil pa nga ni. Oh, hilinga na. Pagkakuripot mo talaga, malag ka na lang abuloy ko. Mayo ka mailaag. Sige na, dumang ka na. Sige, bahan mo ha. Mga barkada ta, tamata na umalang da sa kabaong mo. Oh, humali ka na. Si iba naman. Skanos mo na. Adi, gadang ka na. Attitude ka pa. Da. Adi. Taano? Hala, main kuryente. Nawawara-wara ang kuryente, oh. Si ano yan, Padi? Si Padi, ano yan? Si Padi. Nagpapamati, Padi. Nagpapamati. Kastaman niyo, tigbak na kita. Ako pa sa salanggang kuryente na yan. Salaanin do kasuriko, bako ako. Kurkit na waran kuryente, wara-wara. Ako sa salaang tigbak na kita. Salaan pa kita. Ay, sorry man. Akala ko kay Ika. Patal. Ano? Mayo ka lang sasabihin, ha? Igwa pa di, pero sasunod na lang garo. Sasunod na lang na bilar ko. Sige na. Okay, bye. Okay. Da. Uy, sabi da, crush mo da ako. Hala, si crush, di ko nasa nwadig siya. Sayang, imbis ika-crush bag ta ka naman ko ta, kaso tigbag ka naman. Meron akong tinatago, Parang pangat to. pagdating kasi sa'yo ako ay mahiya. Kilig yan. Gusto mong gadanon ta ka ulit, double dead, gadanon ta ka si Ram, naman sa papatantan.